Your name. Do solemnly swear that I will tell the truth, the whole truth, and nothing but the truth to this committee. Thank you. You may now take your seat. Madam Chair. Yes, SP Pro Temporary. If I may request these uh, uh, ladies to please remove. face masks. Yes, please. Including salamat. Uh, Guo-Guoaping, Guahu, uh, pakitanggalin yung And mask Shilago. niyo. Ba ka double Shilaguo. to. Eh? Ah, ma pag-uusapan natin 'yan, SP pro temporary, yung mga doubles na 'yan, mga doppelganger na 'yan. So, salamat po, Comsec. Uh, so, Mayor Kalugay, uh, sa sa kanila po yung aking mga uh, unang tanong. Mayor, uh, ayon po kay Guo Hua Ping, uh, magkakaibigan lang daw po kayo. Ganyan din po ba ninyo ikakarakterize yung relationship nyo? Opo, Madam Jer, kaibigan lang po. Kaibigan lang at uh, wala nang iba? Kaibigan at iba pa? Wala na po, Madam Jer. Sigurado ka? Mayor. Opo. SP Pro Tempore. Eh. Opo, Your Honor. Kaibigan lang. Opo, Your Honor. Hindi ka ibigan. Kaibigan lang po, Your Honor. Sige. Salamat po, Your Honor. Salamat, SP Pro Tempore. Mayor, pakilarawan po kung gaano kayo ka-close. Uh, bakit nyo halimbawa ipapakita ko uh, yung photos? Bakit nyo po suot ang campaign shirt uh, ni Alice Guo? Uh, tapos magkasama magkasama pa siya sa kampanya nyo rin. So, kumbaga, nagsusuotan kayo ng campaign shirt ng isa't isa at nandun kayo sa kampanya ng isa't isa. Papakita ko po yung uh, photos noon. So, in the meantime, pakilarawan po, gaano ka-close yung pagiging magkaibigan ninyo? Magkaibigan lang po kami, Madam Chair. At yung pong t-shirt po na sinasabi po niyo Madam Chair, binigay po sa Iyan akin po. po. yan ni Ate Che. Sino po si Ate Che? Si Cheryl Medina? Opo, your madam chair. Pero sinuot po ninyo? Opo. Tapos andin po si Guo Huaping uh, sa campaign caravan ninyo noong 2022. Madam Chair, if I... Bago kayo magpatuloy, Mayor, gusto ko lang i-acknowledge yung presensya sa session hall ng uh, aming Senate President Escudero. Salamat po, uh, SP. And nandito na rin po, salamat kay Senator uh, Joel sa pagdalo nila sa hearing. Thank you. So, Mayor, uh, bakit ganon? Suot nyo ang campaign shirt ng isa't isa at nandun kayo sa campaign caravan ng isa't isa? Ininvite po ako dyan po, uh, Madam Chair. Inimbita kayo ni Guo Huaping? Opo, Madam Chair. Bakit niya kayo inimbita? Uh, pinakita lang po niya kung sa akin po nung siya ay nangangampanya po. Pinakita ang alin po? Yung tungkol po sa pagparada po. Pero ito pong nasa kanang photo, uh, campaign caravan po ninyo Ayan no? Mayor Dong Kalugay 2022, nag-attend si Guo Huaping sa campaign caravan ninyo. Sa kaliwa naman, siyempre ito nga po kayo, uh, at may seal pa, no? Bayan ng Suwal, Pangasinan. So parang official photo, suot nyo yung t-shirt ni Alice Guo. So bakit ganon? Nagsusuportahan kayo sa pagsuot ng t-shirt ng isa't isa at sa pag-attend sa campaign caravan ng isa't isa. Madam nang sir, yung, ano po, yung nakasakay po ako sa sasakyan, yan po yung motorcade po namin na in-invite ko po siya. Bakit niyo po siya in-invite? In-invite din po ako, Madam Chair, nung nanalo po siya. Ibig, e, hindi. Uh, during the uh, campaign na uh, victory caravan po ito? Opo. Bago niyo sagutin, ah... Uh, Uh, may isang tanong yes, a, si kaugnay si Majority Leader. As yes, a point of order, Madam Chair. Kanina ko pa ho in-observe si Miss Alice Go. Hindi naman nakikinig sa atin. Parang may tinitingnan lang siya sa envelope. Can we require her to be more attentive and uh, to this proceedings? Thank you, Madam Chair. Thank you, Majority Leader. leader. Go paki, uh, pakinggan niyo po uh, ang buong hearing natin. Yes, Mayor. So, bakit nga ba ganun na inimbitan niyo si Guo Huaping sa uh, Victory Caravan ninyo. Sabi niyo inimbita rin niya kayo sa Victory Caravan niya. Nag-attend po kayo sa Victory Caravan niya? Opo, in-invite po niya po ako, Madam Sir. So bakit nga po ganun? Ba't kayo nag sa campaign sa Victory Caravan ng isa't isa? Ba't kayo nag attend sa Victory Caravan ng isa't isa? Bakit may official photos kayo na may seal pa ng inyong mga bayan suot ang campaign t-shirts ng isa't isa? Yung pong in-invite po niya po kung una, tapos eh, pinaunlakan, pinaunlakan din po niya yung invitation po natin, Your, Madam Chair. Madam Chair. Kaya nga po, yes, SP Pro Tempore. Bakit sa dami-dami ng mga mayors sa Pangasinan, si Alice Go na inibitan mo? Marami po kung kasaba po dyan, huh? Your Honor. Tsaka nangangampanya siya, di ba na, that was during the 2022 elections, am I correct? Nangangampanya siya sa Bamban, tapos nangangampanya din siya sa iyo. And vice versa? Hindi po, Your Honor, nung victory party lang po. Okay, assuming. Bakit sa dami-dami ng mga mayors sa so Pangasinan, marami mga babaeng mayors sa so Pangasinan, bakit si Alice Go na pili mo? Ininvite in lang din niya po ako noon kaya uh, nagsabi rin po ako na... May reciprocity, ganun ba? Hindi pong suma, sumama rin po sa motorcade po namin, Your Honor. Kasiya lang ha? Hindi po, marami pong kasama po dyan na ibang politika. Dalawa lang kayo, oh. Opo, pero hmm. sa picture po, dalawa lang po kami, pero marami po yan, your honor. Pero nung birthday mo, suit-suit mo pa rin yung t-shirt. Ayaw mo pa rin bitawan yung t-shirt ni Alice Go? Birthday mo to, hmm. Tama? Opo, your honor. Tiga, before that, uh, bago ka yes, pumunta dito, yes, if I may, uh, Madam Chair. Hindi ka nakasipot nung nakarang hearing, correct? Opo, Your Honor. At ang mo, may dengue ka. Opo, Kaya Your Honor. No na-hospital ka? Na-hospital no po ako. Saan po? Sa Nasarit po. Kailan ka na-discharge? Kung hindi po ako nagkakamali, mga Wednesday po yata yon. Ano oh, date? Kasi yung last hearing, September 9 eh. If, I, if my memory serves me right. September 9. Kailan Kailan kayo lumabas? Gabi po yun, Your Honor. Ng, Kung hindi po Wednesday, Thursday po. Thursday. Pero during that time, nung sinasabi mo may dengue ka, nakipag-jamming ka pa yan, no? No? Nakipag-inuman ka pa. Correct? Hindi po, Your Honor. Ito yung Vice Mayor ng Mabini, if I'm not mistaken. Vice Mayor ng Mabini, Pangasinan. May bayan bang Mabini sa Pangasinan? Meron po, Your Honor. Ayun. Oo. ama Wala po akong dinggi dyan, Your Honor, yung picture na po yan. Uh, wala na. Hindi Katatapos po. lang. Hindi po. Uh, hindi po ako uminom po nung ako po may dinggi, Your Honor. Huh? Ayan, no? Ayan, tignan mo sa TV. Yan po, Your Honor, eh, bago po ako magkadinggi po. Bago magkadinggi o pagkatapos ng dengue? Hindi. Hindi ko magsinungaling dito. Hindi po, uh, bago po ako magdating kay Your Honor. Uh, I'll give you the benefit of the doubt. Ano yung tunay na pangalan mo, Mayor? Liseldo Calugay po. Liseldo. Uh, yung middle name mo? Dikintos po, Your Honor. Ano na? Dikintos, Dikintos po, Your Honor. Mm, may mga kaso bang uh, nakasampas sa inyo sa kasalukuyan? Sa baga ka alam ko po, Your Honor, wala po. May death threats ka ba? May banta ba sa buhay mo? Wala naman po, Your Honor. Uh, kinukuha ko yung time ni Madam Chair, nakakaya. Ikay mo na. Salamat po, SP Pro Temp. So, huli na lang dun sa mga photos nyo sa Victory Caravan at sa pagsuot ng t-shirt ng isa't isa. Bakit nga kayo ang pinili ni Guo Huaping na bigyan ng ganyang t-shirt kahit nasa ibang probinsya kayo at imbitahin o dumalo sa victory caravan ninyo. At bakit siya ang pinili nyo na isuot nyo yung campaign t-shirt niya at imbitahin sa caravan ninyo nung victory parade? Bakit po, Mayor? Yung pong t-shirt na yan, hindi ko po sinusot po sa pagkakampanya po. Yung... Hindi ho, pero official photo to eh. May tatak pa nung seal nung bayan nyo. Opo, yan po ay nasa bahay po ako, Madam Chair. Kaya lang, naging official photo, may tatak nga ng seal ninyo. And then ito pong caravan, bakit nga po siya ang pinili nyong imbitahin na sumali sa Victory Caravan? Katabi nyo, nasa lead vehicle siguro ito. Pinaunlakan ko rin po yung... Pinuunlakan din niya po yung invitation po namin, Mayor, dahil nung voter kid din po nila, in-invite po kami, pumunta rin po kami, Madam Chair. Mayor, close enough ba kayo ni Guo Huaping para may koordinasyon yung mga staff ninyo? Nagtatrabaho sila magkasama. Halimbawa, si Miss Cheryl, tapos si na Miss G at Miss Kath. Close ba kayo ni Guo Huaping para yung tatlong staff nyo nagtatrabaho na magkasama? Hindi naman po, Your Honor. Magkaibigan lang po talaga. Magkakaibigan din sila. Pero hindi naman. So, minsan may mga trabaho silang ginagawa na magkasama. Uh, hindi ako po sigurado, Madam Chair. Naku, sir. Dapat sigurado po kayo dahil senior staff nyo po si Miss Cheryl. And mamaya, tatanungin ko rin po si Guo Huaping tungkol kina Miss G at uh, Miska siguro ako yung mga katkas mga staff ko sa opisina. Alam ko kung sino mga katrabaho nila sa ibang mga staff dito sa Senate. One related Madam. question yeah. kay Senator no, Joel. No, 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 Madam Chair, I just uh, I've been here for a while and the uh, Arahot mga bata dito, Madam Chair, na suot mo yung t-shirt ni Ping, Magkasama kayo sa float, kayong dalawa lang. Sabi mo madami nasa Official photo mo itong uh, t-shirt na ito, Mayor. Siguro, wag na tayong magpaligoy-ligoy pa. May relasyon ba kayo ni Alice? Gusto mo ba siya? Gusto ka niya? Ay wala po. Wala pong ganyan your honor. Hindi kayo lovers in pogo? Ay hindi po, your honor. So, dinide mo. May partnership ba kayo? Anything? May bank account kayo together? Meron kayong negosyo together? Wala po ni isa po, Your Honor. Ah, ganun? Hindi kayo nag-isip? Hindi kayo nag-plano whatsoever? Wala pong gano'n, Your Honor. So, MU lang, MU? Wala din po, Your Honor. Ano ba yung MU? Paalam ko ano ibig sabihin. Nabuta okay. Oh, mo ba ibig sabihin na MU, Mayor? Yung MU po, ang pagkakaalam ko po, yung mutual understanding. Wala kayo Hindi, ang MU merong usapan. Ay, wala pong usapan kami, Your Honor. Salamat, uh, Senator Joel. Oh, Actually, Chair. marami akong tanong mamaya tungkol sa mga negosyo. Hindi po ako naniniwalang wala kayong negosyo. Madam One related Chair. question sa SP Pro Tempore. Yeah, sa t-shirt, di ba lagi mo suot yung t-shirt ni Alice sa, sa, birthday, sa birthday mo, sa lahat mga iba't ibang uh, events. Correct? Mayor. Yung... Yung... Suot ko lang po yan po nung pantulog ko po, Your Okay. Minsan, nagkakapareho kayo ng mga t-shirt. Suit niya at suit mo. Parang merong his and hers o oh, couple couple shirt kung kung tawagin. Tama? Hindi naman po your ah, own. Oh, o then papapakita ko lang sa'yo. O to. O. Oh. Di ba? Pareho? O po your own uh, pero nabili ko rin po yan. Na ah, binilin po mo your siya? Honor. Hindi po your own. Eh, paano naman nangyari yun? Par pareho kayong ano? Hindi ko naman po siya piring ibili Your honor. Eh ano nga? Nagkataon po siguro may uh, huh? your honor na ganyan regalo lang. regalo sa, regalo niya sa'yo? Wala naman pong niririgalo sa akin your honor. O, binilan mo siya t-shirt? Hindi rin po your o, honor. Ito pa, isa pa. Hmm. Wala pa rin relasyon? Wala po your honor. Ano ito? Pareho naman t-shirt. Pareho blue. Polo. Your Honor, marami naman pong magkakaparehas mong ah, gamit, ganyan. Your Honor. Ayaw pa rin talaga umamin na <laughs> nagkataon lang. Wala naman po kaming relasyon, Your Honor. Talaga. Sige, Mama po ko talaga na meron talaga kay relasyon. Gusto mo ngayon pagpatuloy ka lang. Nakakayala kay Madam Chair. Marami po siya katanungan sa iyo. Pero ayaw pa rin umamin, ha? Opo, Your Honor, hindi naman po talaga. Wala naman po kaming relasyon. O, Alice Go, ikaw ba bumili ng t-shirt para sa kanya o siya nagregalo sa iyo? Ha? Huh? Yung mike mic po, Ms. Go Huaping, isang sagot dun sa tanong ni SP Pro Tempore. Hindi po. Uh, oh, ano yung nagkataon lang, pareho kayo. Pareho kayong t-shirt. Hindi, hindi ko nga po alam may ganun picture po eh. Ano? Hindi ko po alam na may ganun picture po. Eh, nakasmile ka pa eh. Oh, pareho. Siguro campaign shirt, ano, uniforme nyo to, kung saan. Ayaw nyo pa rin mamamit. Sige, Madam Chair. Salamat, SP Pro Tempore. Huling tanong ko, Mayor, dun sa mga naunang photo, no? yung pagsuot ng t-shirt ng isa't isa, may couple shirts, yung pagpunta nyo sa Victory Caravan ng isa't isa. Close enough ba kayo ni Guo Huaping na mapapirma yung kinakilalang kapatid o kamag-anak niya dun sa mga joint businesses ninyo? Ano pong close po, yun, Magandim. Yun po, close enough ba kayo na may mga joint businesses na inyong dalawa na ang pumipirma sa papeles ay si Sheila Guo? Ay wala po, Yorona. Wala pa rin. Okay po. Actually, mayor, sa totoo lang, kasi yung mga naunang tanong namin, isa sa pinakasimpleng sagutin nang totoo sana. And actually, wala po akong pakialam kung meron man kayong romantic relationship. Wala po akong pakialam doon. I am interested we are interested in the possibility of your criminal relationship. Kaya inuna na namin yung mga tanong na ang dali sanang sagutin ng totoo sa mga litratong iyon. Ang pinaka-interest ko po ay kung may sabuatan kayong dalawa para sa kadiliman at kasamaan. I want to explain my keen interest in your relations with Guo Huaping. At ipapakita ko po, ipapakita ko ngayon ng ito, ang affidavit na ito. Okay? And for the record, we are flashing this with the consent of his lawyer, no? yung affiant. Niredact pa namin yung ilang mga detalye para sa sarili niyang seguridad. Okay? Ayon dito po, Mayor, sa affidavit na ito, yung staff ninyo ang nag-arrange ng notaryo ni Alice Guo o Guo Huaping sa petsa na wala na siya dito sa Pilipinas. Ha? Mamaya po, babalikan ko pa yung affidavit na iyan. Pero, dun muna tayo sa inyong business, business relationship. Basahin ko lang yung ilang bahagi ng uh, affidavit kung mabasa ko. Uh, medyo maliit. Pwede bang lakihan natin? Okay, ayon sa affidavit na ito, uh, Honor around January of 2020, 2024, Ms. Ordonia mentioned in confidence in one of our conversations that Mayor Go and Mayor Kalugay. All right. On or around August 12, 2024, Ms. Ordonia called me, yung affiant, Asking if I knew a notary public who would be able to notarize an affidavit for an unnamed person, and ask for assistance to facilitate the same. On August 13, 2024, Ms. Ordonia called to make arrangements to pick up the document to be notarized. Ms. Ordonia instructed me to go to Concepcion Road, Concepcion Tarlac, to meet the person whose affidavit would be notarized she also gave me the number of a certain kath to coordinate with on august 14 2024 i arrived at the meeting place at around 8.30 a.m at around 11.15 a.m i received a call from kath to inform me that a certain g will bring the document to me at around 11.30 a.m g handed the document to me and i learned that the name of the affiant is Alice Leal Guo. I noted to G that the document was unsigned and asked that the affiant sign the document. G went to a vehicle across the road to have the document signed by the passenger. The passenger of the vehicle rolled down the window and waved at me. From afar, I saw the resemblance of Mayor Alice Guo and waved back. The passenger rolled the window back up. G approached me with a signed document and they all left with the vehicle. So, ito po yung tapos mayat mayasa affidavit. I called Kath, Kath to request that Mayor Alice Guo call me so that the attorney, Attorney Galicia, could be reassured that the affidavit is being executed voluntarily and that she is still in the Philippines. Mayor Alice Go assured me and attorney Galicia that she executed the affidavit and that she is in the country. At around 8 p.m., I left Bulacan to go to 7-Eleven Kappa Starlac and deliver the document to G. I am unaware if she was accompanied by any other person. So, according to this mayor, your staff, si ms Medina, arranged the notary of Gua Ping on a date, she was not here in the Philippines. Mamaya po, babalikan ko, Mayor, ang affidavit na ito. Pero dito muna tayo sa inyong business relationship. Business partners po ba kayo ni Gua Ping, Mayor? Madam Chair, wala po kaming kahit na isa po na business partner po. Nako Mayor, kunin nyo yung pagkakaton yung mga susunod kung tanong para sumagot ng totoo po. You are under oath at hindi lang po itong huling dokumento ipapakita ko at namin sa inyo, ha? Uh, Madam Chair, yes, sa SP Pro I, I would ren. like to remind the good mayor of uh, Sual Pangasinan, if you keep on lying before this committee, I might force uh, to cite you in contempt. Sinungaling na nga itong girlfriend mo. Sinungaling ka pa rin. Sabi mo lang buong katotohanan. Ha? Huh? Your Honor, hindi po ako sinungaling at hindi ko rin po siya girlfriend, Your Honor. Uwe. Opo, Your Honor. May asawa ka ba? May kinakasama po ako, Your Honor. Iyo asawa mo? Uh, na you married? Uh, yung una po, na-annulled na po, Your Honor. Tapos may kinakasama po. ako. May kinakasama ka? Opo. Kilala Pinakasama. ni Miss hindi ko po alam kung kilala po niya, Your Honor. Sa tingin mo? Hindi ko po alam, Your Honor. At least kilala mo yung kinakasama niya. I refuse to answer po. Bakit? Okay. Tinatanong ko lang. Why do you refuse to answer? It's just a simple question. Come answer sir. Go, Huaping. Go, On what grounds are you not answering the question of the SP Pro Tempore? Um, uh, sen, uh, hindi ko po kilala. Ano daw? Hindi niya kilala. Okay. Salamat SP Pro Tempore. Eh, Mayor, kung wala kayong negosyo ngayon, meron ba kayong may mga negosyo dati? Madam Chair, uh, wala po kaming negosyo kahit na dati po, Madam Chair. I really regret yung ganitong line of answering nyo, Mayor. Ito, meron po akong ifa-flash ngayon. Mga dokumento po. Kung wala kayo negosyo, ikaw may negosyo yes, ko, super temporary. Negosyo ko sa Rile. May say, negosyo ka sa Rile. Yung sa'yo lang. Meron po, Your Honor. Ah, marami. Hindi po, uh, sa tracking po. Tracking? Opo. Ano pa, merchandise? Wala po, tracking lang po, Your Honor. Fish farm? Wala rin pong fish farm, Your Honor. Talaga? Opo. Wala ka fish farm? Wala po. Okay. Yun. okay. Well, uh, salamat SP Pro Tempore. Speaking of fish farm, di ba ang karamihan po dito, Mayor, sa pina ko po ngayon, ay uh, pinagsama-sama ang mga pangalan nyo ni Guo Huaping o Alice Guo. Tingnan nyo po. AC Aqua Farm, B Aqua Farm, Lixel Fish Farm, Dongwo Fish Farm, Guko Aqua Farm. Madam Chair, yes, Protempore. I think stands for Alice and Kalugay. Very possible, huh? SP Pro Tempore. Huh? Yung D, Aquafarm, Dong. Lixel, Alice, LIC, and Lixel, Dong. Dong Dong, and Go. Tinalo nyo pa si Dong yan, ha? Huh? Guko. Guko. Huh? Siguro stands for? Go and Kalugay. Oh. Madidinay mo po ba ito? Wala po kung ganyang negosyo po, Your Honor. <laughs> Sinungaling to. <laughs> Hindi po ako Sino itong si Efren Singueo? Ha? Huh? Sino to? Mayor. Hindi ko po naintindihan po, Your Honor. Oh, Cheryl Medina. Oh Cheryl, si, Cheryl Medina. Si Ate Chipoya. Yeah. Oh Cheryl, Sana? na. Okay. Ikaw ba may ari ng The Aqua Farm? Inapply ko po yan dati, Your Honor. I am asking you, are you the owner? Wala po kasi. Yan. It says Hindi here po. in The It's not operating, maliwanag, Your maliwanag Honor. Maliwanag na ano. Ini-endorse pa ng mayor mo. Your Honor, sa, wala pong nag-operate ano, na ganyan. Sa Huh? Hindi po natuloy, Your Honor. What do you mean, hindi natuloy? Kasi nung malaman ko na hindi pala pwede ang empleyado na magkaroon ng business na ganyan, hindi ko na po tinuloy yun. But your mayor, si Mayor uh, Suwal, uh, Mayor ano ba? Kalugay, endorsed it to these members of the Sangguniang Bayan in your own town. Oh, at sa, saka Miss Cheryl, yung isang unit dyan, kung saan nakalagay kayong owner ng 15 units, yung isang unit, ang halaga ay dalawang milyong piso. Kaya nga so 15. Miss Cheryl, so may 30 million pesos ba kayo no, para dyan? No, Your Honor. Isang unit lang po sana yung susubukan namin. Kaso po, uh, hindi po pwede ang empleyado, kaya hindi po natuloy. Hindi pwede ang empleyado sa isang unit. na ilagay hindi pa kayong po. owner ng 15 units. Paano hindi. po nangyari yan? application lang po yan, Your Honor. What do you mean? This is an official document, Don't Madam Cheryl. Cheryl. Yes po, Your Honor. Oh. And SP Pro Tempore and uh, San Joel, uh, ang uh, nagre-request pa dito, respectfully endorse the application, ay si Mayor Kalugay din. Ang, uh, kumbaga, ang chief executive mo dun sa inyong uh, munisipyo, Mayor, hindi ba itong lahat ng mga pangalang ito, pati yung D. Aqua Farm na may 15 units, si Cheryl Medina sa Bakiwen, ay talagang mukhang pinagsamang mga pangalan nyo ni Guo Huaping, Mayor? <laughs> <laughs> hindi ko po alam, Your Honor, po na po yung mga... Nako Mayor, a little more ano, honesty po, you are under oath. Uh, isang related question so, Ma Joel. Madam Chair, ask uh, Ms. Cheryl. Kasi, Ms. Cheryl, sabi mo kanina, ikaw ang nag-facilitate uh, nito, ikaw ang nag-apply, ikaw ang nasa, nasa official document, uh, Madam. So, wh what, are you, why, what are you telling uh, us? Hindi, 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 alam mo, before you answer, no, I just want you to know this. Hindi, hindi ka sasagipin ng sino mang nasa paligid mo ang sasagip sa iyo yung magsasalabi ka ng katotohanan. Sige, anong participation mo dito? Bakit ikaw ang owner? Wala ka namang kamong ganong kalaking pera, pero nandyan yung pangalan mo. Yes po, Your Honor. Ako po yung nag-apply talaga po. Hindi kayo inutusan ni Mayor nung maging hindi po, dami. Hindi po talaga, Your Honor. Sinong nakaisip nito? Ikaw talaga? Yes po, Your Honor. Ikaw ang nakaisip nito. So ito, pag involved to, ikaw ang kukulong namin dito. Yes po, Your Honor. So ikaw ang nakaisip. Yes po, Your walang, Honor. Walang tumulong sa'yo mag-isip. Wala po, Your Honor. Pero ini-endorse ka ng mayor mo. Kasi hindi, ka tinutulungan ng mayor mo. Hihingi po talaga kasi ng endorsement sa mayor, Your Honor. Hmm. <laughs> Nagkataon lang to lahat. Isa lang po kasi yan, Your Honor. Yung unit na yon, 15 po yung ia-apply. Pero ang balak ko po sana, isa lang po, Your Honor. So ikaw lahat ang nakaisip nito? Hindi, yung sa akin lang po, I'm speaking for myself. At itong My lahat honor. na ito, hindi mo kilala itong mga Efren, Rowena Cruz, Arlene Pantaleon, Kent Ku, wala kang kilala hindi, dyan? wala po kayo. Senator Sige. Joel, bago natin iwan yung D-Aqua Farm, Sige. Ms. Cheryl, hindi po natapos sa uh, application lang na endorse ni Mayor Kalugay. Meron pong kopya ang komite ng DTI na certification na di Aqua Farm is issued to Cheryl Ordonia Medina dated June 14, 2022. Pirmado pa ng dating DTI Secretary Lopez. So ito po'y na-issuehan ng certificate ng uh, DTI. So hindi po hanggang application lang na-aprubahan ng DTI. Yes po, Your Honor. Ako po yung nag-apply talaga. Hanggang DT ay hanggang fishery privilege pa nga po umabot po ako, Your Honor. Yes, and la alam naman ng lahat ng empleyado sa gobyerno, let alone opisyal sa gobyerno. Alam na alam nyo bilang senior staff, hindi talaga pwede mag-apply, mag, mag -ma ng certificate kung kayo ay government employee ni sa isang unit, ni sa maraming unit. May kopya din po kami mula sa Office of the ang Bayan ng Suwal. Resolution number 2022-243. Granting a provisional fishery privilege to the aqua farm for year 2022 for 15 units at Barangay Bakiden. Signed ni Wilma Asuncion, Secretary to the Sanggunian. So hindi po naiwan sa isang application. May at least dalawa pang signed documents mula DTI at mula mismo sa inyong Sangguniang Bayan. Ang date po ay 5th uh, day December. 2022. So after itong June na isyuhan ng certificate in your name para sa D Aqua Farm ng DTI, half a year later, maandar pa yung proseso. Resolution po ng sangguni. Wala po, Your Honor. Hindi, hindi, papakita kayo picture. Wala. Wala po. Ah, ah sige. Ah, uh, ah, uh, kayo ba magtatapos? Salamat, SP Pro Tempore. Isang huling tanong kina Miss Kath at Miss G bago ko balikan yung si Mayor Kalugay dun po sa business relationships nyo ni Guo Huaping. Huling tanong muna kina Miss G at Miss Kath. Anong naisip nyo nung kay Miss Cheryl uh, ipinagkaloob yung trabaho ng pagpapanotaryo? Uh, inasa sa kanya. So, ibig po bang sabihin na may tiwala si Guo Huaping kina Mayor Kalugay at Miss Cheryl na gumawa kahit ng mali uh, basta para sa kanya? Miss Kath? Uh, Your Honor, hindi ko po alam. So, pero anong impression nyo nung nasa inyo na eh? Kayo naman ang nakaguhuaping. Pero hindi sa inyo pina, pinagawa yung pagpapanotaryo. In-instructionan pa kayo na kay Miss Cheryl kayo magpatulong. Anong impression nyo doon? Ibig sabihin ba, mas may tiwala si Guho Huaping kina Mayor Kalugay at Miss Cheryl gumawa ng ganyang klasing trabaho para sa kanya? Ay, hindi ko po alam, Your Honor. Miss G? Personally po, Your Honor, hin wala din po talaga kaming knowledge. Hindi din po namin alam. Uh, kung ano lang po yung instruction, yun lang po yung sinunod po namin, Your Honor. So wala ba kayong pakiramdam na, ba't hindi na lang sa inyo pinahanap yung magnonotaryo? Hindi nyo ba naisip? Bakit pinagawa pa kay Miss Cheryl? A uh, bago kayo sumagot I'd like to acknowledge salamat kayo the presence of uh, minority leader Senator Coco salamat po. Yes Miss Kath, before Opo, I go back uh, to Mayor Kalugay. Opo your honor yun po kasi yung FaceTime na inutusan po ako na tawagan po si Ma'am Che regarding po sa affidavit kaya wala po akong idea. All right. babalikan po namin iyan. Uh, Mayor, balikan ko po kayo yung business relationships po ninyo ni Guho Huaping. Madam Chair, Pamili can we just ask lang kung sino po yung Kier, ano yung last name nung Kier? Senator Joel, anong apelido Kier? ni Ms. Jeannie nung Kier? Full name? Kier Garcia po. Kier, Kier Garcia. Garcia. Madam Chair, I just wanted to place on record also because there's a certain Kier that authorized to receive... Uh, alias Ali sa Bills in Baufu. Mm. So I just wanted to find out if it's just the same person, Madam Chair. Just okay. to put that on record. Thank you. Thank you. Salamat. Guhoaping, si Kier Garcia Ba ay authorized person tumanggap ng Bills sa Baufu bukod sa naging empleyado sa QJJ Farms at uh, nakasama sa LGU Bamban. Guhoaping. Uh, Madam Chair, uh, may kaso na pong yung sa Baufo po. I invoke my right po. Sorry po. Miss G at Miss Kath, yung care ba na kilala nyo at nagmaneho nung uh, sasakyan nung araw na yon ng misteryosong uh, counter affidavit notarization, siya ba ay kilala yung authorized na tumatanggap ng bills sa Baufo? Your Honor, hindi po. Hindi siya authorized o hindi nyo alam? Uh, hindi po siya authorized, Your Honor, kasi kasamahan po namin siyang secretary sa QJJ Farm. So kung hindi siya, sino ang authorized tumanggap ng mga bills na yon sa Baufu? Uh, hindi ko po alam, Your Honor. Miss G., si Kier ba ang tumatanggap ng bills sa Baufu? Hindi ko po alam, Your Honor. O sino ang alam niyong authorized tumanggap ng bills sa Baufu? Wala po kaming alam, Your Honor, regarding po. And by the way, yung Baufoy, dun yung mga electricity and other utilities bills na hanggang sa huli, uh, Alice D. Alguo pa rin ang pangalan nung nagbabayad nun. So balikan ko na ngayon si Mayor Kalugay Mayor, uh, bukod sa marami-rami na naming mga negosyong itinanong sa inyo, Pamilyar ba kayo sa Alisel Consumer Goods Trading Hardware and Construction Supplies? Kayo pa ba 'yung nagpapatakbo ng Alisel na 'yon? Uh, hindi po, Madam Chair, pero bibigyan ko po ko po kayo ng copy po magpo po kami. Ano hindi po ko... 'yung nasa copy ang 'yon na ibibigay niyo sa amin? 'Yung pong sinasabi po niyo, Madam Chair, na Alicel Consumer Goods po. So anong pag-aalam nyo sa Alicel Consumer Goods Trading Hardware and Construction Supplies? Sinong mga tao ang, uh, naka kanino nakarehistro yan? Uh, hindi ko po kabisado, Madam Chair. Uh, oh, sir, hindi kayo, hindi nyo kabisado pero mabibigay nyo sa amin yung papeles nun. Kukunin po sa office po, sa o oh, Madam Chair. Sinong may-ari nung Alicel na yan? Hindi ko po kabisado, Madam Chair, kaya magpo-provide po kami para ano po. Hindi ko po kabisado sa dami po nung ano po. Sa no dami ng mga kumpanya na parang pinagsamang pangalan ninyo ni Go Huaping. Ay, hindi po, Madam Chair. Uh, pwede nyo bang ibigay sa amin ngayong araw during this hearing bago kami mag-suspend, Mayor? Uh, wala po kaming uh, dala po, uh, Madam Chair. Sino po si Joseph Mayrong? Kasi siya po yung registered owner nung Alicel Business. Sino po yung Joseph Mayrong? Konektado din yata sa inyo, yung taong ito, kasi mukhang magkakilala sila ni uh, Rahaina Kaluga, yung dati nyo yatang may bahay. Anak ko po yung, ano po, Rahaina po. Anak Yaron. nyo si Rahaina. Okay. So, magkakilala po sila nung Joseph Mayrong? Opo, yung Apo. Sino po si Joseph Mayrong sa Alicel? Kasi sa papeles po namin, siya ang registered owner ng Alicel. Ay, yan po, sa pagkakalam ko po, siya po yung may-ari po ng uh, Alicel. Oo nga po, yun din po yung dokumento namin. Consumer Goods. Kilala mo po? Oh, po. Ah, Your Honor. SP Pro Tempore. Kilala uh, Namit ko po sila nung nag-apply po sila ng permit po, Your Honor. Paano mo nakilala? Na nag-apply ng permit sa opisina mo? Nung nag-apply po sila ng permit po, yung sa... Yung po, yung Alicel Consumer Ito bang po. Alicel Aqua Farm ay tuloy-tuloy pa rin ano? Na, Nagpa-function to? Uh, ano po, Your Honor? Yan po ay uh, nagpa po ako dyan po sa Aqua... Ah, Alicel, Alicel, Alicel Aqua yun, po. Pinaimbestiga mo yung, yung farm ninyo? Hindi naman po namin partner Your Honor. Sige lang. Ano uh, pinainvestiga mo? Pinainvestiga ko po sa MAU, sa BPLO po, kung yan po ay nag-ooperate at kung yan po ay nabigyan po ng permit, Your Honor. O ano ang resulta? Wala po, Your Honor. Hindi po nag-ooperate po yan. Hindi. Saan po nakalocate itong Alicel Aqua Farm? Uh, nakalagay po yan sa Bakiwon po. Your Honor, sexual. Opo. So, teritoryo mo. Opo, tanggalagay po sa swal yang yang sinasabi po ninyo. so pero ang sinasabi mo, hindi nagfo-function, hindi nag-operate. Opo, Your Honor. Okay, Madam Chair, I would just like to confront him with the uh, pictures of uh, Aqua Aquafarm that up to now it is still existing and it is still uh, Uh, operating. Okay. Oh, Mayor, ito ba yung Alicel Aqua Farm? Hindi po, Your Honor. Eh, ano ito? Hindi ko po kabisado po yung sa Abang dami mo po. sinasabing hindi, hindi po, kung di mo kabisado? Wala naman po kasing nag-operate po na Alicel Aqua Farm. Ito, po, o, maliwanag na maliwanag, oh, Alicel Aqua Farm. And it's still operational wala pong nag-operate po, Your Honor, dahil nagpa-imbestiga po kami. Pictures don't lie. Hindi po ako nagsisinuman. Hindi AI ito. to. Hindi ka yung AI namin ni Alice Go. Oh. Hindi po ako nagsisinuman, Your Honor. Ah, sabi ko siya, pictures don't lie. Hanggang ngayon ba, gusto mo pa rin magsinungaling? Eh, booking na booking na, oh. It, it's still existing and it's still operational wala pong nag-ooperate your honor na Alisel ako parang po your honor. Okay, ano ano yung mga nag-ooperate na negosyo ninyo? Okay, Ar Madam Chair if I may. SP Pro Tempore. Uh, Happy Penguin Resort. Sino may ari? Ang may ari po niyan si Madam Veronica po, your honor. Sino si Madam Veronica? Uh, hindi ko po Masyado. Veronica Soriano. Okay. Saan nakalocate ito? Tama, Mayor, Veronica Soriano. Opo, tama po. Ayun. Where is this located at? Yung Happy Penguin Resort. Ano sa Sualbo, Yorono. Sual. Okay. Uh, Mayor... At saka, SP Pro Tempore, yes. if I may, bagamat sinasabi niyong si Veronica Soriano ang may-ari, pero yung lupa na tinatayoan ng Happy Penguin o oh. Happy Land Resort, lupa galing sa inyo. Tama po. Hindi po, Your Honor. Naku, mamaya may ipapakita po ako, uh, Mayor at SP Pro Tempore. Ito, tax declaration. Interesante ito. Tax declaration po ng real property indicating transfer of sale ng property sa pagitan ninyo at ni Veronica Soriano. So, muli po, galing po sa inyo yung lupa ng Happy Land Resort o Happy Penguin Resort. Tama po, Mayor. Apo, meron pong lupa na parang nasa kulang 4,000 square meter po na ko po, Your Honor. And in fact, SP Pro Tempore, if I may just complete this point, ang sinasabi pa nga sa akin ng mga kausap namin, yung pong Happy Penguin ay talagang sa inyo. At uh, mamaya may, may ipapakita kami yung cadastral mapping. Uh, sinusubukan yung i-dispose of ang inyong mga properties. Uh, mamaya ito talaga susundan ko pa kasi may kinalaman hindi lamang sa business interests niyo ni Go Huaping pero yung kasunod na tanong na yung papel ninyo sa pagtatakas niya dahil meron po kaming impormasyon na doon sa Happy Penguin yung isa sa mga pinagtaguan ni Go Huaping babalikan ko po yung puntong yon mayor SP Pro Tempo. Thank you Madam Chair Mayor ang sabi mong owner ng lupa ay si Veronica Soriano Correct? Na, opo, nabinta ko po sa kanya, your honor po. You were the previous owner. Kailan mo binenta? Hindi ko po matandaan okay. po, your honor, kung kailan po nabinta. May papakita namin SP Pro Tempore yung dokumento ng sale sa pagitan ni Mayor at ni Miss Soriano. July 15 mo lang binenta. Noong lumabas na itong uh, this year. This year. Yan o, no? July 15. 2024. Ha? mo lumabas na itong mga issue na ito? Mayor. Tama po. Yoron. Ah, so binenta mo dahil lumabas na itong mga issue na Hindi po okay. sa lumabas po yung issue. Okay. Yoron. Ito, marami kami mga resibo na nakalap na nakalagay sa pangalan mo, Mayor Liseldo Calugay. Happy Place Compound Agbayani Street, Poblacion swal Pangasinan. October to ah, October of this year. Ah, October uh, 2022. Maraming uh, mga resibo nasa pangalan mo at nasa pangalan ni Alice Ko. Asa yung Alice Ko? Materialis ito para dito sa pagpapatayo ng Happy Penguin Resort. Kasi yung Alice Ko? Ha? Ano po mo nyo? niyo? Pakiulit po, Your Honor, ni po yung tanong. Hindi. Ito mga resibo ito na nakalap namin, nakalagay mga pangalan niyo, Mayor Liseldo, ang pangalan mo, Mayor Liseldo Kalugay, lahat yung mga yung mga materyales for the construction of uh, happy penguin resort so inaamin mo talaga sa iyo yung lupa pero hindi mo inaamin sa iyo yung resort Ganun ba mike nyo po opo oh, your owner uh, yan pong mga resibo na po yan uh, yung kinakasama ko po ang nag-order niyan at uh, sinong kinakasama niyo Agribadong tao po, pwede pong hindi ko na po pangitin at uh, malilit din po yung mga anak ko na nabubuli po sila sa school, Your Honor. Pakisulat na lang po sa papel para sa aming kaalaman. Opo, Your Honor. Okay, sino itong Veronica Soriano again? Siya po yung uh, bumili po ng lupa, yes. Your Honor. Uh, kilala mo siya? Kilala po ng aking kinakasama, Your Honor. Ano na? kilala po ng aking kinakasama. Uh, Madam Chair, I move that we uh, invite her to the next hearing. Ito, Veronica Soriano, to shed light. Komsek, uh, pakiimbitahin natin. Ms. Veronica Soriano sa susunod na pagtinig. SP Pro July, July 15 mo lang na ibenta ito eh. No? Yes, July 15 of this year. At naman niya, July 15. Alam mo, Mayor, at saka, SP Pro Temp, if I may add, ha, yeah. yung ganitong mga resibo, at meron din akong isa pa na pwedeng ipakita, pareho o similar sa inyo, ay resibo ng pagbili ng construction supplies ng Three Link Q Farm din yes. sa yes. pamilyang Guo. So, yung sa ibang resibo, si Alice Guo ang nakapangalan, ganun din po, tulad sa inyo, SP Pro Tempo, sa Majesty Lumber and Construction Supply, meron nga kay resibong issued kay Mayor Kalugay, meron din pong Itong Majesty Lumber and Construction Supply, resibong issued kay Mayor Alice Lial guo Pero pareho. Address 3 Link Q Farm, SP Pro Tempore. Yes. Iisa lang ang uh, supplier nila, Majesty Lumber and Construction Supply. Ito, Mayor Liseldo Calugay. Para sa 3 Link Q Farm, Malabobo. Mga tarim. Uh, Pangasinan. Dito rin, Mayor Alice Lialgo, Three Link Q Farm, Malabogo, Malabogo, Bogo, Malabogo, mga tarem pangasinan. Oh, di ba ano? Obvious na obvious naman. Yung pong uh, yung dinilibor po na materialis po, hindi ko po alam kung saan na deliver po yan, pero tumawag po sa akin si Uh, Mayor Alice po, kung saan po makakabili ng uh, mga borang construction supply Alam mo, hindi naman, po. yan ang, hindi naman yan ang tanong ko eh. Bakit diniliver sa'yo, nasa, nasa, pangalan mo, nasa ilalim pangalan mo ito resibo, at nasa pangalan din ni Mayor Go, ni Alice Go. Ayan, ang dami oh. August, uh, October 17, 2022. December 9, 2022. Hmm. Three Lin Q Farm. Hindi ba sa inyo ito? Hindi po, Your Honor. A, kanino to? Ang pagkakalam ko po, kila Mayor Alice po yan. O Mayor Alice, sa'yo ito? Yes po, yan po yung pigiri ko po. Bini pigiri? Opa. O bakit may resibo si Mayor Kalugay dito sa pag, uh, pagdala uh, ng materyales? Pagbili ah. ng materyales? Uh, construction materials po yan siguro po. Hindi yes, na rin bakit po nga na sa pangalan ni Mayor Kalugay iba? Uh, hindi ko po nakita po yung receipt po oh, na oh, yan. Ito, papakita ko sa iyo. Oh. Hmm. Pakita mo, Paige. SP Pro Tempore, Mayor, kasosyo nyo ba yung buong Guo family dun sa Three Link Q Farms? Hindi po, Madam Chair. So yung tanong din ni SP Pro Tempore, kay Guo Huaping, bakit kayo ang nagbabayad sa inyo ini-issue yung resibo ng construction supplies para sa Thrilling Q Farms na panay pamilya ni Go Huaping ang incorporators siya mismo si Miss Sheila Go, si Men Go, Lin Wen Ye at Go Jian Zhong yung mga magulang anong kinalaman niyo doon Hindi po ako nagbayad Madam Chair ang kwento po niyan tumawag po si Mayor Alice kung saan po makakabili po ng murang mga construction supply kasi po ang ang family business po namin e construction supply. Ang sabi ko, sige, uh, mayroon kaming pinagkukunan na kum kumari po ni Ate Che, doon na lang po kayo kumuha. Kaya sabi ko kay Ate Che, kayo na lang po mag-usap at uh, para maka-discount po sila. Mayroon, Pero yung pangalawang resibo, Desyembre, na pinakita kanina ni SP Pro Tempore. Sa inyo, naka-issue, Mayor Kalugay, bagamat yung sa Oktubre kay Guho kay Mayor Alice Lialgo naka-issue. Madam Chair, hindi ko po makita po yung resibo ito, na pangalawa. Pakita, mo, po. ano? Papapakita din po namin. Habang ipinapakita ni SP Pro Tempore kay Mayor, uh, SEC, nandito rin po kayo, di ba? Yes, sir. Uh, attorney Flores. Sir, pwede niyo po bang hanapin yung Majesty Lumber na ito? Majesty Lumber and Construction Supply. Uh, owned and operated by Unihawk Commercial Holdings, Inc. Uh, at isubmit ang documents nila sa komite. Sure. Yes, pa. Salamat, Attorney. Uh, uh, Madam Chair, Mayor, pinakita ko na sa yung kopya ng uh, tax deck nung ano, July, uh, lupa na pinagbentahan ninyo. Correct? Ito, nakalagay July 15 yung binenta. Tama? Uh, pwede ko pong makita po, uh, Your Honor. Hmm. Tama. Mm. Opo, Your Honor. Alright. Bakit bigla mo binenta? Medyo nagipit lang po, Your Honor. Kaya... Hindi, kanina tinatanong kita, kaya mo binenta dahil lumabas na itong issue nito at umamin ka. Ay, hindi po, Your Honor. Wala naman po akong inaamin, Your Honor. Eh, tinatanong ko siya kanina ni. Wala naman po akong inaamin, Bakit Your Honor. Bakit ka nagipit? Ang dami mo nung negosyo. Paano ka nagipit? At saka SP Pro Tempore, kung ganong kabilis yung sinabi niyong bigla, yung resolution granting authority to operate sa Happy Penguin Resort, July 9, 2024. Tapos biglang, less than a week later, July 15, six days, transfer of sale of property sa kanila ni Veronico Sariano. Gusto po sana naming magkipag-join venture po ng kinakasama ko. Kaya lang po, medyo malaki po yung gastos. Kaya naisipan na lang po na ibenta po. Eh, kay endorse sabi ni ni Madam Chair ka endorse mo lang sa sa Sanggunian Bayan ng Suwal no July 9 July, July 9 oh sorry tapos binenta mo kagad 6 days after nabenta po at uh, yun nga bakit po bakit nga ini ini in, in, in endorse mo na sa Sanggunian Bayan bakit after 6 days bigla binenta mo hindi naman po lahat po yung property your honor eh nasa akin po ano yung property po doon po sa loob hindi naman po sa akin po lahat po yon Your Honor. Yes, I know, but binenta mo nga yung, yung, lupa, yung lupain mo after six days. Binenta ko po, Your Honor, dahil uh, hindi nga po namin kaya po magkipag... Uh, okay, binenta yung mo yung lupa, pero may struktura na. Ha? Wala pa po, Your Honor. Anong wala pa SP Pro Tempore, mukhang yung mga buwan ng June at July ay mga buwan ng kagipitan ba to o kay nailangan ng malaking pera dahil based on a reliable source mayor di umano nagwithdraw kayo ng 150 million pesos bandang June 10 to June 20 2024 sa Metrobank Dagupan Pangasinan tama po ba yon wala po akong ganyang account uh, madam chair uh, maybe we can, madam chair maybe we can ask Kamla to uh, yes uh, see to it if there was a, a huge withdrawal in the amount of 100 million during those in Metro Bank Dagupan. Attorney Cabalite? Cabalite. Yes, Attorney Cabalite. Can you please verify this reliable information? 150 million peso withdrawal by the Mayor, bandang June 10 to 20, 2024 sa Metro Bank Dagupan. We'll check that, Your Honor. Thank you. Madam Chair, Oh, I will confront you with a picture of Happy Penguin Resort. Oh, familiar? Are you familiar? Opo, dahil uh, yung kinakasama ko po ang uh, nanguntrata po siya, oh, uh, Your Honor. O, oh, di may estruktura na nga. Binenta mo. May estruktura, may mayroon na pong building dyan, Your Honor. Pero doon po sa property na bininta ko po, wala pong nakatayo po. Your Magkano Your mo nabenta? Parang nasa 1.2 po. Magkano? 1.2, Your Honor. Million o billion? Million po. 1.2 million po. Kasama yung lupa o uh, kasama yung improvements? Lupa Mayor, lang. bago kayo sumagot, i-acknowledge lang ng chairing presensya ni Senator Robin sa gran. Uh, Ilan square meters yan? Kung di ako nagkakamali, nasa 4,000 square, meter square meters. 4,000 square meters. A Opo, ano yung zonal value niyan? Hindi ko po sigurado, Ay, Your Honor. Ikaw mayor, ang mayor, kayo di ang mayor. mo alam. Uh, uh, e mayor ka, di ba? Opo. O, itanong, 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 mo, itanong ko po sa assessor po dahil hindi ko naman po kabisado ang uh, mga property value po. Pag-itanongin niyo ngayong hearing, Mayor, at sabihin niyo sa amin yung zonal value niyan. Ngayong hearing po, Mayor, please. Opo, mamaya po at uh, itanong ko po, Your Honor. Kasi tuloy niyo yung pagsagot kay SP Pro Tempore. Oh. Yung pong iklaro ko po itong resibo po, Your Honor. Nakanilagay po, kinero po sa akin ito dahil hindi naman po nila kilala po si Mayor Alice Go. Sorry Mayor, October pa lang yung naunang resibo ng Majesty Lumber, October 17. Mayor Alice Lealgo. Please, Mayor, pinapakita na po ni SP Pro Tempore yung mga dokumento sa inyo. Kilala na nila siya. Kasi nung October, uh, meron silang ano, malaking ibinili sa kanila. 292,000 pesos. Hindi po totoo na by December na limutan na nila si Kuo kaya kailangan sa pangalan nyo ibigay ang resibo. At hindi po care of nakalagay. Ha? Nakalagay lang issued to Mayor Iseldo Kalugay opo your honor pero ang inutosan ko po dyan si Ate Che na sila na po mag-usap sa order po ni Mayor Alice Madam Chair Kung ano pa man ang dami na naming naitanong sa inyo earlier sa dalawang resibong ito na nagli-lead back pa rin sa business relationship niyo ni Nagawa Huaping SB pro tempore Madam Chair uh, I move that uh, we Sofina does stay the, the uh, all the documents uh, the deed of sale of uh, Veronica Soriano and uh, Merko So, ordered. ComSec, please. One point. O, oh, natanong mo na sa assessor mo? Magkano yung zonal valuation ng per square rata, meter? Rata, hindi ko so, one million. Can you kindly compute, ComSec? One million two hundred thousand divided by how many square meters? 4,000 square meter. 4,000 square meter. For approximately. Opo, Your Honor. Magkano? 300 pesos per square meter? Ha? Huh? Bundok po ito, Your Honor. Ah, even though, 300, pinenta mo? Pero, bundok nga, pero ang ganda na naman ng resort mo dun. Hindi po namin resort Your ito, Honor. Bundok, pero meron, meron kang, ano yun, Uh, port Diba? Ayan no? Uh, sa municipal war po yan your honor Ano no? Daungan Municipal war po yan, your honor Daungan Opo your honor Okay I surmise Madam President uh, Madam Chair That uh, Based on the testimony of uh, Sheila Go. uh, during during the first hearing or during the previous hearing. Na sabi niya ang ang running time from Manila dun sa small boat ay five hours. I surmise na dito sila dito sila sumakay para sa kanilang escape. All right. Dun sa Happy Penguin Resort. Lately ba may mga yate na duma, no sa inyo resort? Mike niyo po. Hindi po namin resort yun, Your Honor, at wala po. Wala po akong alam na yate po, Your Honor. A small boat? Wala din po, Your Honor. May helipad ba yung uh, Happy Penguin? Wala po, Your Honor. Walang, uh, uh, alimbawa, meron bang mga nagla-landing na helicopter sa, sa bayan mo? sa pagkakaalam ko po, your honor, wala po. Talaga. Kasi maraming, maraming mga sual na namamataan na merong lagi lumalapag na R66 na helicopter dyan po sa lugar ninyo. Wala po, your honor. Meron ka bang helicopter? Wala po, your honor. Meron ka bang kakilala na may helicopter? Wala po, your honor. Kapamilya mo? wala rin pong uh, helicopter po yung pamilya ko po, Your Honor. Kapuso mo. Wala rin, wala rin pong uh, helicopter po yung kinakasama ko po. Sigurado ka? Opo, Your Honor. Okay. SP Pro Tempore, pero alam nyo ba, Mayor, kung nasaan ngayon yung helicopter ni Guo Huaping? Wala po akong alam na helicopter po. Yung helicopter po niya ay nasa Pangasinan. Hindi ko po alam, Your Honor. Mm. Specifically, nasa WCC Aeronautics School. Hindi ko po alam po yon Your Honor. Mamaya, um, ipapakita ko yung photo ng helicopter, Mayor. SP Pro Tempore, uh... Thank you, um, Madam Chair. Yes. Uh, Mayor, kailan yung una nakilala si... Love, love mo? Hindi ko po love your honor. Bakala mo una na, nakilala si Alice? Kung hindi po ako nagkakamali, mga 2016 po, your honor. 2016? Opo. Hindi ka pa mayor? Hindi pa po, your honor. Hindi ka pa mayor? Opo. Siya? Uh, negosyante po ng uh, baboy po, your honor. Saan kayo una nakita? Namit ko po siya sa... Bamban po sa farm nila. Bamban? Inibita ka? Pa po, Your Honor. Hindi po. Uh, naghahanap po ako ng uh, magsusuplay ng baboy. Mm -hmm. Do, isa po siya sa napuntahan ko po para mag-inquire po ng mga presyo po. Okay. Pagkatapos itong issue na lumabas, kailan kayo huli nakita? Nung, uh, kung di po ako nagkakamali, nung kasalang bayan po, Your Honor. Ah, yung ano? yung meron kang ano, nasaan yung picture na yan? Yung pinakita kong picture nung nakarang hearing. Nanunod ka ba ng hearing? Itong uh, Senate? Nanunod po ko, Your Honor. Nasa hospital po ako noon. Your Honor. Okay. SP Pro Tempore, I, I May photo akong ipapakita din mamaya. Ito yung helicopter kanina na sinasabi ko sa inyo, Mayor, na nasa WCC Aeronautic School sa Pangasinan. Pero yung... Pinag-uusapan din na kasalang bayan, may photo ako dyan eh. Uh, ano yung connection nyo kay Duan Ren Wu? Wala po, Your Honor. Naku po. Eh kay Cassie Leong, ano pong connection ninyo, Mayor? Wala rin po, Your Honor. Kasi nandyan po sila dun sa kasalang bayan. Nakababanggit nyo lang. May photo, may photographic evidence. Naalala nyo na po? nung kasalang bayan po marami pong kasama si Mayor Alice po pero hindi ko po kilala po yung iba pero... Oo ipapakita po namin yung litrato uh, na iba lang yung flow ng mga litrato namin pero nanjan po si Duan Wu, nandiyan din po si Cassie uh, Leong ito po ay February 2024 kasalang bayan sa Suwal Mayor yung Romance Garden Inn, pag-aari niyo? Ah, hindi po, Your Honor. Kasi meron penguin din, no? Oh. Mahilig kayo sa penguin, no? Hindi naman po sa atin yan, Your Honor. Oh, kasi madalas ka lang nandito sa Romance Garden Inn. Okay, Uh, yung mga pinabibigay niyo bang ano? Ah, uh, mga school bags? Namimigay kayo ng school bags? Namimigay po kami your honor sa mga estudyante. Sa may mga may ano po, po. mga sa bata po may estudyante. Uh, at least nung mayor ka namimigay ka rin school bags? Go hopping. Ah, uh, seno po. Meron po. Anong kulay? Ah, uh, kulay para sa mga girls po kulay pink para sa mga boys po kulay And blue. Na, ikaw, anong kulay pinamimigay mong bags? Ah, uh, kung hindi po ako nagkakamali kulay blue po yung binibigay ko po na bag uh, walang ano, kulay pink hindi ko po matandaan kung may kulay pink ito, may mapakita ko lang sa ilitrato mm. Mayor Dong yan no bayan ng sual. mm. pink tama opo yun no? sa yan galing sa opo yun okay kasi hindi mo mapapagkaila bayan ng sual. ngayon Kanina tinatanong ko kung pigs mo hindi mo hindi mo malala. Ma Ngayon po nakita ko po, ah, yan na po yon. Because you're confronted with evidence. Oh, ito kay Mayor Alice. Ito. Opo, first year ko po, minigay ko po sa kanila. Ano ito? Nagkataon lang? Katandem yung kulay ninyo? Your Honor yung pong Ping, para po sa mga babae. Oo pa. nga. Eh, pareho. Oh. Pareho. Iba lang ang nakasulat na bayan. Bayan ng Suwal tsaka bayan ng Bamban. Isa lang ang supplier ninyo. Hindi naman po ako nagre-decide ng kung ano pong kulay. Marami po sa office po sa mga bata teacher po. Ah, nagkataon lagi no. Pati yung couple shirts niyo mag nagkataon din. Na-flash na, na-flash na, na, -flash na. oh Tama? Opo, Your Honor. Hmm. Nagkataon. nagkataon din? Nagkataon? Opo, Your Honor. Okay. Yung bulaklak na binigay mo kay Alice, ito. Opo, Your Honor. Tapos, na-receive niya. Pareho? Opo, Your Honor. Ano yung okasyon to? February 14 po, Your Honor. Ah, Nagdala pa pala eh. <laughs> Wala-wala kayo relasyon, ha? February 14 mo po binigay, ha? Wala po, Your Honor. Yan po, eh, nagdala po ako ng imbitasyon po doon po sa Kasalang Bayan. At siyempre po, Your Honor, mayor din po yung pagbibigyan ko. Kaya po, binigyan ko rin po ng maayos po ng bulaklak. Ah, okay. Pero tinaon mo February 14, ha? O po, Your Honor, dahil po marami po binibigyan ng bulaklak, Your Honor, oh, oh, po tuwing February 14. Uh, pero maraming maraming bulaklak pero hindi ganito karamit. kamahal. Isa lang po 'yan, isang lang. Isa lang, lang para lang para. sa para lang kay Love. Hindi naman po Love Your Honor. Ano tawagan niya? Ani, Miss Alice po. <laughs> Wala bang ibang terms uh, term of endearment? Wala po, Your Honor. Madam, I will pursue my questions later. Thank you, Madam. Salamat, uh, SP Pro Tempore. Pakinggan naman natin yung ating mga government agencies. NBI muna ako. Kaya Attorney Magno, if I may. Attorney Magno, nung humarap po sa inyo si, uh, si Kath, ano pong sinabi niya sa inyo? Good morning, Madam Chair. Good morning, uh, Honorable Senators. Uh, when uh, Kath visited our office, uh, actually, mayroon po siyang sampina. Uh, but the subpoena was uh, dated uh, way before. So, nung pumunta po siya sa ating uh, tanggapan, uh, it was ahead of the subpoena issued. So, she went there together with uh, her counsel at uh, sinabi niya po doon na nagpunta po sila sa opisina para po magbigay ng uh, kanilang testimonya, kanyang testimonya, at para din po uh, linisin yung uh, kanyang pangalan. O, oh, kasi parang voluntary yung pagpunta at pagharap nila sa inyo before yung sabi andun na sila, Miss Kath, kasama ng abogado nila. Opo, lumalabas pong ganun, ma'am. All right. Uh, Madam Chair. And could you say, kasi kanina nabanggit ko na rin yung usapin ng mga doppelganger, mga lookalike, could you say na sadya gumamit sila ng mga lookalike ni Guo Huaping para malito yung mga law enforcement natin? Uh, Maari pong uh, isa yan sa tinitingnan namin naging intensyon nila. At uh, in fact, uh, nung uh, lumabas po yung mga ganyang uh, impormasyon, ay uh, nag rin po tayo ng ating mga uh, surveillance dito po sa mga sinasabing uh, kamukha o uh, sadyang paglihis sa ating mga law enforcement agencies. Doon po tayo sa sadyang paglihis. So batay sa surveillance niyo at iba pang uh, investigative uh, processes niyo anong masasabi niyo tungkol dun sa paglilinlang yung deceit na ginamit igohopping para pagmukhang tanga yung ating law enforcement agencies Um uh, sa amin pong uh, palagay uh, ito po ay uh, hindi naman po namin sinasabing kanyang sinadyo ano batay uh, ito po ay isa sa aming uh, Uh, obserbasyon at uh, kaya po ito ay aming sinundan at uh, unfortunately hindi naman po ito naging uh, positibo Hindi naging positibo uh, in in the manner po na sinubukan po nating um uh, uh, manmanan ang mga close associates at uh, sa mga aming pong uh, ginawang uh, pagsusurveillance ay uh, hindi po namin nakita yung presensya ni Mayor Alice Doon sa posibleng paggamit ng mga look-alike para lituhin tayo, yun ba yung paraan para napirmahan yung counter affidavit at napanotaryo yon kahit wala na siya sa bansa noon? Isa po yan sa angulong tinitingnan natin at uh, sa ngayon po ay uh, may mga ginagawa pa po tayong pagperipika dito po sa isang uh, posibleng uh, taktika po na ito. So, posible rin na uh, yung taong nakasakay sa sasakyan at ayon sa affidavit ni Kadante ay kumaway sa kanya at posible o malamang ay pumirma unless totoo yung kwento ni na Ms. Kath at Miss G, posibleng yung taong yung sasakyan ay isang look-alike lamang ni Go Huaping? Uh, may posibilidad po yan, pero katulad po nung uh, nabanggit ko, Madam Chair, ay uh, bine-verify ka po po natin ito sa iba pa pong, uh, procedure para po matiyak po natin. Tapos, pakishare po sa komite kung ano na ang alam ng Bureau tungkol sa paano umalis si Guo Hoaping? Sa ngayon, Madam Chair, ay uh, patuloy pa rin po yung uh, pag-verify natin. Although meron na rin pong mga leads na tinitingnan po tayo, siguro po pagka mas uh, kompleto na po ito, ay uh, may, may sasubmit po namin ang aming report. Well, maraming salamat para doon, uh, Attorney Magno. I suppose isa sa mga leads o possible na mabubuo niyong kwento ng kanyang pagtakas ay kung by sea totoo, ah, kung, kung by sea talaga, posibleng sa isang daungan gamit ang isang malaking boat tulad ng yate or maliit na boat. Isa po yan sa pinag-aaralan po at tinitingnan po natin, Madam Chair. Salamat uh, Attorney Magno. Mga tanong naman sa Bureau of Immigration. Nasaan po si Sir? Taga Yes sir, Mr. Manahan. Sir, um well, last week uh, the president decided to sack uh, your predecessor uh, in what appears to be reasons motivated by the failure of the bureau uh, to detect the escape of uh, Guo Ping. In short na kayo. So wag nyo na po sanang pagtakbat pagtakpan ng inyong ahensya uh, as i'm sure you know that there's value in the senate knowing saan ba nagkulang at kung may kailangan tayong iwasto. So magtapat po kayo uh, Mr. Manahan, do we have at this point credible information of BI officials having been bribed to facilitate the escape of Go Goaping? Um Magandang uh, umaga po, Madam Chairperson, um, uh, your honors and uh, members of this um, honorable committee. Um, with regard to that question, Madam Chair, um, the BI is still um, undergoing its internal investigation and uh, rest assured po na after ma-finalize um, okay. uh, po any investigations or conclusions with regard to the investigation, we will submit to this committee um, um, again, ma'am, we we hindi po namin madi-discredit na um, part of the investigation is also investigating our own personnel and our uh, ports of entries and exits. So, yung as I mentioned um, last hearing, um, there's a possibility po that it's it's uh, yung escape ay nangyari sa aircraft or sa sea sa sea vessels but uh, at this time um, nakatuon po kami sa sa sea mm -hmm. um, path ng uh, pag-escape po ng Guho siblings. So we will submit ma'am once ma-finalize po namin ang aming investigation po. Thank you. Mr. Salamat po. Although the committee has uh, heard that earlier and sabi nga dito sa giligon ni Senator Joel ang tagal naman pero Partikular, meron po bang lumabas na balita uh, mula sa intelligence community na may high BI official ay tumanggap ng 200 million pesos mula kay Guo Huaping. Uh, ganong ka panipaniwala ang ganitong impormasyon? Uh, Madam Chair, dun sa, sa amount po na 200 million um, na nakakuha po tayo ng intelligence information with regard to the amount, pero uh, with regard to dun sa tumanggap ko ng uh, um, that amount na isang BI personnel or B, uh, associated sa BI, um, wala pa ho pero we're still validating. We're part of the investigation, Madam Chair. Kailan nyo na po validate Kasi nabanggit ko na po ito sa previous hearing. At sinabi na rin po ng BI noon na iniinvestigan nyo na noon. Um, as... The soonest, uh, Madam Chair. But uh, we when is the soonest, Sir? Um, if uh, we have a validated information, Madam Chair, we will submit. Within several days. Um. Uh, yes, Ma'am. Yes, Ma'am. Uh, Madam Chair. How many days for three days? Um. One week. I'm sorry, Madam Chair, but uh, I cannot commit. Um. I can only commit. Uh, if there's a validated information, Madam Chair. Of course, I understand that. So within uh, a few days. Uh, we will try, Madam Chair, first. You try your best. But itanong the, ko rin, uh, before Senator Joel, itanong ko rin itong parehong tanong uh, kay General Villanueva. Uh, Kapanipaniwala ba yung ganyang impormasyon na mayroon daw mataas na BI official na tumanggap ng 200 million para patakasin si Guo Huaping? Uh, good morning, uh, Madam Chair. Uh,